Magandang araw mga kapatid, Doxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Santa Cruz, Dugo, Pampanga, no? Para mag-review tayo ng mga installment ng electric bike dito. So, alam naman natin na napakamahal na ng gas sa panahon natin ngayon. So sa mga gustong makatipid tayo ng gas, no? Isang maganda din tong pansalit sa lumalalang sitwasyon ng gas natin. Abangan natin yan mga kapatid. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na video. So God bless po. Doxky Vlog. So ayan mga kapatid, Doxky Vlog. Andito tayo ngayon sa TLG Lubao Marketing Authorized Dealer ng mga electric bike, ano. So alam naman natin mga kapatid na masyado nang mataas yung price ng gas ngayon. So try natin mga kapatid na alamin yung mga presyo ng electric bike dito, na sa mga gustong bumili or kumuha ng electric bike, kasi ito pwede rin siyang installment mga kapatid. So alamin natin yung mga price ng electric bike dito, kagaya niyan nakikita natin dito, no? So tatanungin natin si Sir. Sir, anong pangalan niyo, Sir? Derek po. Derek. Si John Derek M. Ducot, siya yung sales representative dito sa tindahan na to, no? So alamin natin sa kanya kung ano yung magkano yung mga price sa cash and installment ng mga electric bike nila dito. So sir, pwede bang malaman natin yung mga price para sa mga viewers po natin? Sige. Bale, ito po sir, ERS kung tawag dito. Pag cash naman po, 32 lang. Oh, yun. Tapos yung monthly niya, sir? Pati sir, 7,500 yun. 7,500 yung down, Mga 1,000 plus po yung month. 1,000 plus yung 18 month. months lang. 18 months lang, yun. Yun yung pinakamaganda doon. Maikli lang yung term niya. So dito naman sa'yo, sir? Sir, may padyakan po sir. Yun. 24,000 po. 34? 24 lang. 24 lang, yun. Mas Pag cash naman po, less 2,000 din. okay, sige. Tapos, yung down niya sir, 7,500. 7,500 1,750 po, within 1 year lang. within 1 year. Okay. Same lang dito, sir? Ito sir, 15,000 po sir. ERS Ah. yung pangalan. 15,000 ang Down payment po. down payment. Okay. Tapos, yung monthly po, mga 1,750. 1,750. Ayun. 18 months din po. 18 months lang siya mga kapatid. So, madali lang siyang matapos. Down payment na po. Okay. 7,500 ang down payment, ano? Oh, yan. Sir, 15 po. Ito? Ito. Yun pala ang isa sa kabila yun. Okay. Oh my God! Dito, 15,000 mga kapatid. Sorry. Okay. Dito naman tayo, sir. Kamukha lang sir. Pareho lang sila. Tapos ito napansin ko, may siya, parang remote. Keyless na po sir. Yun, keyless na siya mga kapatid. Bali, nag-auto lang po siya. Automatic lock. Magaling, May ano? safety po. Ayun, ayos na, parang siyang kotse. Suga sir, parang kotse na po. Oo, ayos pala, May no? alarm din po. May alarm din siya. Parang anti-theft. Ganon, sa mga Tapos dito, same na lang din. Bali, yun po yung pinakabago namin po. Okay, sige, tingnan natin. Yan, makita nyo mga kapatid, no? Ang ganda, may bubong na siya. Tapos may salamin. ERBS to po. Anong tawag dito, sir? Anong pangalan? ERBS to po. ERBS. Okay. May wiper na rin sir. May wiper na rin. May side mirror. Tapos, disc brake na rin sir. Harap likod. Harap at likod, disc brake daw. Tapos, tubeless na rin sir. Ayun. Tubeless na po yung mga gulong. Lahat po yan ng klase. Ayun, maganda. Puro tubeless na siya. Keyless din sir. Keyless din siya. Okay, yun. Lahat pala, keyless na, no? Down payment sir, 15,000 din po. 15,000 down payment. Yung monthly sir, 3,500. Monthly niya, 3,500. 18 months din po. 18 months din, okay. Ano naman sir, 59,000. Sa cash niya, ayun, Cash po 58. 58. Okay.
58,000 ang cash nito mga kapatid sa mga gustong kumuha ng ganitong klase na electric bike. Kamukha lang din po ito. Oo. Assembled ko na. Ito yung isa. Hindi pa siya nalalagyan ng cover, no? So yan mga kapatid, murang-mura lang yung mga electric bike nila dito. Malaking katipiran to mga kapatid sa sa pagta-travel, lalo na napakamahal ng gas natin ngayon. Meron pa rin sila dito. Yun. Katulad din nung kanina. So, tanong ko lang sir, paano ba mag-avail dito sa tindahan nyo kung sakaling halimbawa may gustong kumuha, ano yung mga requirements? Ano po, barangay clearance po. Barangay clearance. Valid ID, 2x2 picture, payslip po or remittance, pwede po. Ayun. Saka isang comicar lang po. Comicar. Valid ID, tsaka barangay clearance. Okay. So, para din pala siyang sa motor, ano? Parang pareho lang sila ng requirements. Tapos, one day process lang. Monday lang po. So, ayun mga kapatid. Punta na kayo dito sa Lubao, sa Cruz, Lubao, Pampanga. Yung branch nila. Along the highway lang, mga kapatid. Tabi lang silang daan. Ayan, nakita natin. Tapos, malapit lang siya sa Yamaha. Ayun, kabila lang to mga kapatid. Makikita niya yung tindahan na to. So, ito po yung konting review natin dito sa mga electric bike. Sa mga gusto pong kumuha ay available po yan dito sa tindahan nila. Ano ba yung tindahan nyo sir? Pangalan? Ulit? KLG po. Yan. KLG Marketing. Sige. I-plus ko na lang dito mga kapatid yung kanilang sa screen yung tindahan nila, and then yung contact number ilalagay ko na rin. Libre din po yung maintenance. Yun, isa pang maganda daw, libre pa maintenance pagka Po, walang bayad. ano yun sir? Lifetime yun? Lifetime free service po. Oh, Home service din po kami. okay, yun, napakaganda ng offer nila mga kapatid. Oh my God! So yan. So yan lang po sir, maraming salamat sa payag mo na maimbitahan kami dito. Okay. So yan lang po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.